Good morning mga kaspero, low tide. At doon kami sa aming favorite spot. Maraming dogtooth. Biyahe kami papunta doon. May bisita tayong imi-meet up doon. Gustong sumama sa atin. At sana makahuli tayo. Oh, good morning mga kaspero. Nandito na tayo sa spot and meron tayong kasama ngayon. Solid supporter natin yan. Ayan. Hello po. Hello sir. Jimmy. Ayan, let's go. Gusto ko makasama si Master Aito. Tara na. Ayan, isang solid supporter natin dito sa Ilian mga kaspero. Yeah. So dito lang kami magda-dive. Maraming mga bait. Sana makahuli tayo. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusuk. Pagdating nga dito sa laot mga kaspero, bumaba ako dito sa 21 meters at ito yung nagpakita sa atin. Isang napakalaking dogtooth tuna. At tinira ko na dito banda sa ulo para hindi na makahila ng tali mga kaspero. Dahil malalim pa naman itong spot na to at saka naka-reel lang tayo. Pero kung nakabuyasan na tayo, pagkapana, hayaan na natin. Pero medyo mailap naman sila pag nakabuya tayo. Kaya ito, binilisan ko na pataas para pag nakahila siya ng tali, nandun na tayo sa taas at mahihila natin siya ng maayos. Jamie! Jamie! Come! At eto mga kaspero, pinasikin shot natin para ma-experience din niya kung paano pumana ng malaking isda. Kaya ayan, tinimingan niya talaga. Medyo nag-alanganin pa siya dahil nakalak yung pana. Kaya ayun, ginawakan niya ng maayos at tinira. Napakagandang pagkatira mga kaspero. Headshot. Hindi na nakagalaw yung isda dahil natamaan din naman natin yung hasang, kaya hindi na nakagalaw. Nice one! Alright! Dugtooth tuna. Dito ka, ma'am. Shortcut, bawat isla may kwento. Bawat Dugtooth tuna. respeto para sa kalikasan. Panalo. Lumipat kami ng ibang spot dahil malakas na yung agos doon mga kaspero. At pagdating namin dito sa spot, grabe, napakaraming isda mga kaspero. Malalaking dugtooth tuna. Ayan oh, pero medyo malayo sa atin. Ayaw itong magpapana, pero tingnan nyo naman yung mga dugtooth malalaki at saka yung dugso or long nose emperor. Napakarami nila mga kaspero. Ayan oh, dito lang ako naka-ambush sa 18 meters, 18.5 mga kaspero.
At ayun, umahon muna ako, hindi muna ako pamana para hindi sila mabulabog mga kaspero dahil sisisirin pa natin ulit yan. At pababa pa nga lang ako dito, same spot pa rin. Merong lumapit sa atin na dalawang unicorn o big nose unicorn mga kaspero. Ayan, paikot-ikot sa unahan natin hanggang sa dumating yung mga long nose emperor at saka yung mga dugtot kanina na nakita natin. Ngunit medyo distansya sa atin at hindi natin napana mga kaspero. At ito, baba ulit tayo. Meron daw lawang slender unicorn. Good size na rin ito, mag-1 kilo na rin. At dito pa rin tayo sa 18.5 meters. At nagtago ako dito sa pan corals na to. Ayan, oh. Napakagandang pagpwesto natin dito mga kaspero. Talagang makikita natin kung ano yung isda na lalapit sa atin dahil medyo paslide yung spot na ito mga kaspero. Kaya kung may aangat na isda, kitang kita talaga natin. At ito, nag-fish call ako para lumapit yung mga long nose emperor kasi nandun sila pa sa baba, pabalik-balik lang. Kaya nung nag-fish call ako, nagsialisan itong mga bait or trigger fish mga kaspero. Kaya nagdali-dali akong hanapin kung saan dadaan yung mga malalaking isda na humahabol dito sa bait na to. Ayan mga kaspero, biglang nagsialisan. Kaya tiningnan ko dito banda, ngunit wala akong nakita. Yun pala, nasa gilid ko mga kaspero. Napakaraming trevally at wala man lang tayong napana. Gawa ng ang bibilis nila, hindi niya siguro tayo nakita. Kaya bawi tayo dito sa next dive natin. Same spot pa rin kung saan natin nakita yung mga long nose emperor. At ayan, kung napapansin nyo, nasa unahan lang natin sila. Ayan, sobrang dami talaga nito mga kaspero. Kaya pagtiyagaan na natin. Sana makadali tayo para madagdagan yung mga huli natin. Kaya ito, may pagkakataon na lumapit at tinira agad natin sampul. Gitnang gitna yung pagkatira natin dito mga kaspero. Kita nyo naman, tagos na tagos yung shaft natin. Kahit medyo distansya, talagang napakalakas ng sit up natin na pana itong invert mga kaspero. Emperor po, long nose emperor. Yeah, I saw the video. This
Yeah. There's a lot. Yeah. Then GT. Oh, dugtot. I didn't see anything. Wow. Yeah, on the bottom. Oh, Like talaga? 13, 14 meters. Yeah. Not that deep. Only 18 meters. Pagka-secured nga ng ating dugso mga kaspero, bumaba ulit ako, same spot pa rin. Ayan, nandyan pa rin yung mga dugso, hindi umalis mga kaspero. Kaya yung ginawa ko, nag-ambush ulit ako dito at nag-ug-ug at nag-sandusting. At ayan, talagang dire-diretso sa atin itong isang dugso. Kaya hindi na tayo nagdalawang isip na tirahin ito. At nung tinira natin mga kaspero, napakaganda ng pagkatama. Ayun, headshot na stone shot natin mga kaspero. Ito yung pangalawang dugso na nahuli natin. Bro! Another one. Wow, galing-galing, no? Sabi ni Jimmy, nakakita daw siya eh. Ako hindi ako nakita pa ng mga ganyan. Dito sa mga 18, wala, medyo malalim Tayo ba? pababa? Ah? Sabi niya parang mga 10 daw kanina. Pero nakita niya ganyan. Ah, siguro kanina nasa tabi banda. Sa timing siguro. Oh. Grabe no, ang taba na isda, no? Oh. Ano yan, kareng ang meat niya, puti? Yeah, po. Ah, okay. So ano talaga yung masarap sa sashimi. No? Ah, sashimi. Sashimi. What's that? Grabe. Isda talaga. Umabanti lang ako sa unahan at ito yung nagpakita, isang tangigi mga kaspero. Sayang, no chance na mapana natin dahil biglang tumalikod at umalis. Kaya umahon na lang ako at bumalik para hantingin yung dugso na nakita natin kanina. At ito nga mga kaspero, nandun sila sa baba, kaya nag-ugug ako dito at naghintay mga kaspero. Buti na lang lumapit sila at pinili ko na yung mas malaki mga kaspero. Ayun, tinira ko kahit medyo distansya sa atin. Talagang sapul na sapul mga kaspero. Napakaganda ng pagkatama natin, baba mismo ng hasang, kaya ayan, hindi siya makapalag ng maayos mga kaspero.
pagka-secured nga ng ating pangatlong dugso, bumaba ulit ako. Ginamit ko yung pana ni Master Bimrecha. At ito ay demultiplied din na 130 cm. At merong nagpakita dito sa atin mga kaspero na malaking dugto tuna. At eto yung nangyari mga kaspero. Pagdating ng dalawang dugto tuna na malaki, eto, napakaganda na sana ng pwesto. Problema lang, yung pagkatira natin, napataas yung pag-aiming natin. Kaya ayun, daplis. Talagang napakalakas ng dugto tuna na ito. Hinila agad yung relay natin. Gustong isabit sa bato, buti na lang hindi sumabit at nahila pa natin. At ito, last drop. Ayun, sa pool mga kaspero. Isang napakalaking dugto tuna na umabot ng 8 kilos. At ito na yung last fish of the day natin mga kaspero. Paldo tayo ngayong araw dahil nakadalawang dugto tuna at saka tatlong dugso mga kaspero. Meron pa tayong mga na-miss na ibang isda, pero sulit na rin yung mga huli natin ngayong araw. Swerte talaga yung mga bisita na nakasama natin dahil naka-experience sila ng ganun kalalaking isda. Dahil sabi nga nila, lagi lang daw sila na nanonood sa video ko, lalo na kay Sir Jimmy. Kaya ayan, shoutout Sir Jimmy at saka sa partner mo. See you next time na makabalik kayo dito sa Batangas at magsama-sama ulit tayo na mamana para makakuha pa kayo ng mga idea at experience. Tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa. Walang airtime. Panata. Panalang lakas ng loob. Laban sa agos. Laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi naman sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman spear fishing, YouTube stories. Tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay. Tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon. Pamanay, binabantayan. Kapiraman sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Kapiraman, spear fishing, hindi lang content. May puso